Magandang araw, magandang gabi mga kainags, kung nasaan man kayong kayon. Mga kainags, ngayon ay araw ng December 31, Biyernes, ano? Huling araw ng 2021. Wow naman, napakabilis ng panahon, no? Munti ko nang makalimutan mga kainags, ano? Isang taon na pala ako sa larangan ng vlogging. Wow, happy first year anniversary sa larangan ng vlogger, no? Ng vlogging pala, no? 1 year na tayo nagbablog mga kainags, ano? Nag-start ako magblog last December 26, 2020. Hindi ko na malayan mga kainags. Sa sobrang busy ko, sa sobrang enjoy ko sa pagbablog, wow, hindi nakalimutan ko na isang taon na pala ako. Anyway mga kainags, ano? Happy New Year sa inyong lahat kung nasaan man kayo ngayon. Winter, Spring, Summer, or Fall, tuloy ang pasyal sa Canada. Pero mga kainags, gusto kong i-share kung paano ba mag-celebrate ng New Year dito sa Canada, especially dito sa Alberta, Edmonton, Canada, kung nasaan tayo. Mga kainags, by the way, mga kainags, kung napapansin nyo mga kainags, ay parang madilim pa yung kapaligiran natin. O tsaka kung si Haring Araw, mga kainags, si Haring Araw ay nandun pa, hindi pa siya umaakyat sa itaas. Parang nasa 7 o'clock pa lang siya, no? Pero ang oras ngayon, mga kainags, ay... Yan, yeah, no? Kita nyo naman, di ba? 9:51. Wow naman. Mga kainags, pagka-winter, ganyan talaga dito, no? 9 o'clock, si Haring Araw ay nasa ibaba pa. Hindi pa siya umaakyat talaga sa taas. Pero pag summer, wow! 6 o'clock, 5 o'clock, nakasikat na si Haring Araw, mga kainags, ano? Pero anyway, ano lang yan, konting idea lang yan, mga kainags, no? Tungkol sa mga hindi pa nakakaalam, no? Ang temperature natin ngayon mga kainags ay eto mga kainags. Ngayon ay negative 32 at sa bandang kanan natin ay feels like negative 39. Wow! Extreme cold warning mga kainags. Wow naman, sobrang lamig mga kainags. No, kaya pala yung kamay ko nanginginig na sobrang lamig mga kainags. Ano? So pinainit ko lang yung sasakyan natin mga kainags, no, para siguradong aandar at ma-charge yung battery. Kaya pasok naman pa sa loob ng bahay mga kainags dahil talaga napakalamig naman. Pinasilip ko lang sa inyo kung nasaan si Haring Araw at kung ano ang panahon ngayon, ano. So yan mga kainags, ano, pumunta lang tayo sa harapan ng bahay kasi gusto ko lang ipakita sa inyo at ikumpara sa inyo yung Pilipinas, ano. Sa Pilipinas kasi ganitong 10, ano? Alas 10 na ngayon mga kainags, ano. Ang time ngayon ay ito na, 9:58 ng umaga, ano. Sa Pilipinas kasi mga ganitong oras ng alas 10 na, wow, talagang marami ng tao sa paligid ng bahay mga kainags, sa labas ng bahay, yan, no? So gusto ko lang ipakita sa inyo mga kainags, dito sa Canada, parang ganun pa rin, no? Parang ordinaryo araw pa rin, no? Parang wala lang, ano? Yan, wala, no? Wala tayong nakikita mga tao mga kainags sa paligid ng bahay natin, ano? Yan, no? Parang wala lang, ano? So malayong-malayo mga kainags, ano? Malayong-malayo ang Canada sa pagdating sa magse-celebrate ng New Year. Yan, kasi sa atin dyan sa Pilipinas, naku, napakaraming tao sa labas ng bahay, nag-i-enjoy, nag-kikwentuhan, nagpapaputok na ng mga lebentador, mga watusi mga kainags. Dito mga kainags, wala. Kung napapansin nyo, tahimik, di ba? At wala talagang katao-tao sa labas ng paligid natin, oh. Sa labas ng bahay natin mga kainags. Kasi nga, ngayon ay, naku, sobrang lamig talaga mga kainags. So pagpasko at bagong taon mga kainags, no. Pero mga kainags, no, kahit na hindi malamig dito sa Canada, ganun pa rin ang sitwasyon, ano. Wala pa rin tayong nakikita mga tao dito. Tsaka hindi talaga kultura rito ang magpaputok ng mga nakatira sa bahay ng mga lebentador katulad yan sa atin sa Pilipinas. Kaya mga kainags, kung nasanay ka sa Pilipinas na nagse-celebrate ng bagong taon at napunta ka ng Canada, nako, malaki ang adjustment mo mga kainags, no? At meron ka talagang hahanap-hanapin pagka sumasapit ang bagong taon dito sa Canada. Yan, ano pa bang hahanapin, no? Siyempre yung mga ingay, yung maraming tao sa labas ng bahay. Wow, pag nandito ka na mga kainags, yung mga nakagisnan move sa bagong taon sa Pilipinas, hindi mo na makikita rito at hindi mo na maririnig. Ang maririnig na lamang ay mga ugong ng sasakyan. So yan mga kainags, ano? Yan, oh, yan. Lalabas ka man ng bahay, wala kang makikita mga tao dahil nasa loob lahat ng bahay mga kainags, ano? Yan. So napakalayo ng pagse-celebrate ng Canada sa bagong taon versus dyan sa atin sa Pilipinas. Yan.
So sana nabigyan ko kayo ng konting idea mga Kainex, no, kung paano kami mag-celebrate dito ng bagong taon. Pero mamayang gabi mga Kainex, no, ipapakita ko din syempre sa inyo, no, habang papalapit na yung bagong taon. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung labas natin, kung paano i-celebrate ng mga Canadian at mga nakatira rito sa Canada ang bagong taon. Yan, lalabas ko kayo mamaya mga Kainex, no. So papasok muna tayo ng bahay. So tara, talagang hindi ko na kaya ng lamig mga Kainex dahil wala akong suot na gloves talaga. Kailangan nating pumasok ng bahay, ano. Yan, pinasilip ko lang sa inyo mga Kainex, ano. Pinasilip ko lang sa inyo yung labas ng bahay natin dito sa Canada. Talagang wow, walang tao talaga. Malayong malayo sa Pilipinas pagka nagse-celebrate na tayo ng bagong taon. Ngayon, nandito tayo sa loob ng bahay ngayon. At syempre, no, nung nakaraang Pasko, na ipakita ko sa inyo, wala kami talagang handa, no, bago sumapit yung bisperas ng Pasko. Kasi nga lahat kami may trabaho. Pero ngayon mga Kainex, ano, hindi pumayag ang ating mahal na Reyna. Talagang pagkagaling niya sa trabaho, uuwi siya ng alas 11 ng gabi. Pagdating ng bahay mga Kainex, unti-unti siya nagluluto ng mga ihahanda namin sa bagong taon. Ano? Naku talaga naman, swerte ko talaga sa mahal na Reyna. Ano? Talaga naman, shoutout nga pala sa mahal na Reyna natin. Ha? Tsaka syempre doon sa bunsong prinsesa natin kasi katulong siya lagi nung, ano, no? Nung ating mahal na Reyna pag nag-prepare ng mga ihahanda natin sa bagong taon. Yan, dalawang gabi na silang ganyan, ano? Pagkagaling sa trabaho, pag-uwi ng bahay, unti-unti nagluluto sila mga Kainex, no? Pero mga Kainex, no, yung handa kasi natin ng bisperas ng Pasko ay nandito pa rin mga Kainex, oh. Yan, oh. Gusto ko lang ipakita sa inyo, no? Yan, oh. Wow! So meron pa rin natitirang dalawang ulo ng paksiw mga Kainex, ano? Yan, no? Kita mo, talagang yung paksiw mga Kainex, so talagang, ano, no, hindi basta-basta napapanis, ano? Kasi nga, makasim, eh. Tsaka, syempre mga Kainex, no, hindi mawawala talaga sa atin yung paksiw, masarap kainin talaga, no? So, inabot siya ng mahigit isang linggo mga Kainex, so, no, yung paksiw na yun, no? Kaya pala sabi ng ating mahal na Reyna, eh, amoy, makasim na rin daw ako, no? Kasi daw puro paksiw ang kinakain ko, no? Anyway, mga Kainex, ano? Natatawa lang ako, mga Kainex, ano? Kasi binibiro ako ng mahal na Reyna ako na kakakain mo ng kakain ng paksiw. Yan. Amoy maasim ka na rin tuloy nga, ano? Parang hindi na rin ako naliligo kasi daw maasim na. Hindi, mga Kainex, ano? Kasi sa tuwing bubuksan natin yung takip ng paksiw, umaali nga sa yung asim, eh. Kaya dumidikit sa ating damit yung ano, paksiw, ano? Anyway, mga Kainex, no? So, yun na nga, balik tayo sa usapan natin, no? Hindi pumapayag ang ating mahal na Reyna. Kailangan talaga. Meron siyang magawa, no? Bago matulog. Kaya ito, mga Kainex, no? Ito yung ginawa nila kagabi, no? Siyempre, yung ginawa nila kagabi, yung ihahanda natin sa bagong taon ay kulturang Pinoy pa rin, siyempre. Ito, mga Kainex, no? Wow! Yan, no? Kung nakikita nyo, no, mga Kainex, no? Biko! Pero special na biko yan, mga Kainex. Talagang, wow! Tsaka yun, mga Kainex, no? Yan mga Kainex, oh, mais, pang dessert yata yan, eh. Tapos ito ay, hindi ko alam kung ano to, eh, mga leche flan yata to, no? Yan ang ginawa niya, no? Pero ito mga Kainex, naku, napakasarap nitong bigo na to mga Kainex talaga, no? Natikman ko na to nung ginawa niya, eh. Siyempre mga Kainex, ano, hindi mawawala yung mga bilog na prutas katulad nitong mga to, no? Melon, sintores ba to? Parang grapefruit, ano? Pero anyway mga Kainex, ano, at least meron pa rin tayong mga bilog na mga ano, prutas. Yan, kaya mamayang gabi mga Kainex, no, bago sumapit ang bagong taon ay meron na tayong handa at hindi na paksiw ang handa natin, ano? Yan, so iba talaga pagka sineselebrate ang bagong taon, talagang kailangan lahat prepare kasi yan na ang huling araw ng taon para pagpasok ng panibagong taon ay masagana, maganda yung pasok ng bagong taon. Yan yung ating mga pamahiin dyan sa Pilipinas, di ba? Kailangan bago sumapit ang bagong taon, kailangan marami tayong handa para sa buong taon na yon ay masagana tayo sa pagkain. Di ba mga Kainex? So, tsaka mamaya, ano, gaganon-ganonin ko yung ulo ko mga Kainex, no? Kasi kaya ako gaganon-ganonin para humaba yung mga buhok ko, ano, no? Kaya tumubo yung mga buhok ko sa ulo ko, no? Kasi yung mga bata, di ba, pag bagong taon, tumatalon, di ba? Para daw tumangka, di ba? Kaya ako mamaya, gaganon-ganonin ko yung ulo ko, mga Kainex, ano, yung mga buhok kong mga natitira para malay natin, wala namang masama, di ba? Kung gagawin natin, di ba? Pero bago ang lahat, mga Kainex, ano, kailangan muna natin pumasok.
pasok muna tayo sa trabaho kasi may pasok tayo ngayon kahit December 31, ano. Pero usually mga Kainex, no, pagka ganitong December 31, maaga kaming umuwi. Papasok ako ng alauna, may pasok ako alauna eh, alauna. Alas 4 ng hapon, tapos na siguro mga 3 oras lang kami, no, ang magiging trabaho namin ngayon. Sana makauwi tayo ng maaga, no, para makapag-celebrate pa tayo ng mahaba-habang New Year. So, nandito na tayo sa trabaho natin at mamaya na tayo magkita mga Kainex, no, pag-uwi ko, ha. So yun mga Kainex, oh, talaga naman masayang masaya kami ngayon. Siyempre uwian na eh, ang bihira naman, oh. Yan, Happy New Year. Ang kasama ko talaga naman, oh, pagka-uwian talagang napakabilis talaga. Pero pagpapasok parang hirap na hirap, ang bigat ng ano, ang bigat ng gatas. Ha? Oh, kaninong gatas to? Yung gatas sa tangas trabaho, sinas. Ang bihira naman, kanina yan, kanina yan, oh, hi buddy. Yan, oh. Yan, Happy New Year. Tingnan mo, marami tayong guest mga Kainex ngayon, no? Yan, mga kasama natin, oh, mga tropang itlog mga Kainex, ano? Yan, uwian kami, masaya na kami ngayon at maaga kaming makakauwi at dahil maaga kaming makapag-prepare sa darating na New Year mga Kainex, ano? So, mga Kainex, mamaya natin makita sa bahay, ha? At mag-uusap-usap muna kami, mag-hug muna kami. Oh, picture muna, picture muna, picture muna, picture daw muna mga Kainex, sandali lang, balik, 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 balik. So yan mga Kainex, ano, umuwi agad tayo ng ano, alas 4, no, nagsimula tayo ng alauna, uwi tayo ng alas 4 ng hapon, bali 3 oras lang mga Kainex. Yan mga Kainex, ano, oras natin ngayon ay 4:17. Yan, no, ipapasyal ko lang kay mga Kainex, ano, gusto ko lang ipakita sa inyo yung paligid natin, no, yung labas ng ating bahay at yung mga street dito, no, pagka ganitong December 31 bago sumapit ang bisperas ng bagong taon mga Kainex. So ayan lang mga Kainex, ano? Ayan, oh. As in, yan yun lang paligid natin. Wala, ano? Wala tayong nakikitang tao. Ay, nako talaga naman. Yan, kaya shout out sa mga OFW, sa mga contract worker kung nasang bansa man kayo ngayon, dahil alam ko mga Kainex na malungkot pag hindi natin kasama ang ating family, especially pag nag-iisa lang tayo, di ba? Nako, malungkot talaga. Kaya yan talaga, tiis-tiis para sa family natin. Kita nyo naman mga Kainex, ano? Parang ordinaryong araw lang, di ba? As in ordinaryo, parang hindi sasapit ang bagong taon, ano? Parang hindi December 31, eh, no? O, ganyan lang. So, sana mga Kainex, ano? Nabibigyan ko kayo ng mga idea ang pagkakaiba ng Canada pagka sumasapit ang New Year. Ano ba ang nangyayari sa labas? Ano ba ang nangyayari sa Canada? Paano ba namin sineselebrate ang New Year mga Kainags dito sa Canada? So ganyan lang mga Kainags, ano? Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, talaga namang wow, masaya, maraming tao sa labas ng bahay, maingay dahil sa mga paputok ng mga rebentador. Wow, tsaka marami talaga, marami tayong makikita sa labas ng bahay natin pag nandyan tayo sa Pilipinas. Pero dito sa Canada mga Kainags, oh, yan. Yan lang, ano? Gusto ko lang ipakita sa inyo. Yan. So, at least ngayon, meron na kayong idea, no? Kung ano yung Canada sa pagse-celebrate natin, no? Pag New Year. Ito yung paligid natin, mga Kainags, ano? Talagang wala tayong nakikita, kundi puti. Kulay puti ng snow. Yan. Paligid natin. Walang mga tao, walang mga nagpapaputok sa labas ng bahay. As in, wala talaga. As in, zero talaga. Napakatahimik mga Kainag. Sobrang tahimik talaga. Yan. Sa atin eh, sa labas ng bahay, ang daming tao, di ba? Yan, oh, kita nyo naman yung mga bahay mga Kainag. So, ganyan lang, oh. Yan, ganyan lang. Ganyan lang. Wala. Parang wala lang. Parang ordinaryong araw. Yan. Kita nyo mga Kainag, di ba? Yung ganun lang mga Kainag. Ano? Wala. As in, wala. So mamaya na natin mararamdaman yung bagong taon na yung New Year. Pag alas 12 na, pagkasama na natin yung ating family sa hapag ng kainan. Yan. Doon lang natin nararamdaman yung bagong taon. Ah, talaga kaya, nako, pag nasanay kayo na nagse-celebrate ng bagong taon sa atin sa Pilipinas, tapos pumunta kayo rito as OFW sa Canada, nako mga Kainags, ihanda nyo na yung mga tisyong pampunas ng mga luhang babagsak sa inyong mga mata, no? Nangyari na rin kasi sa akin yan eh. Ay, salamat naman at least nalampasan na natin, ano?
Yan, so swerte na lang tayo. Meron tayong nakita isang sasakyan na dumadaan sa likuran natin, ano? Yan, tayo dito. Ganyan lang mga kainags. As in, wala. Uy, ganda ng flowers na to mga kainags, oh. Wow. Mga bunga yan, eh, no? Pero ang ganda pagka winter kasi labas na labas yung kulay. Yan, no? Yan, mga kainags, ano? Ganda naman. Palubog na yung araw, no? Ngayon, ayan, ang oras ba ngayon ulit? Pakita ko sa inyo, mga kainags, ha? Ngayon ay, ayan, oh, 4:23 ng hapon, ano? So, yan, mga kainags, ano? At least, medyo parang tumatagal na uli yung paglubog ng ang liwanag, ano? So, mamaya, mga kainags, no, mamayang gabi, iikot uli rin tayo dito. Sa dito kung saan tayo dumaan para may pakita ko naman sa inyo, no? Kung gaano katahimik ang labas ng bahay natin dito sa Canada, especially dito sa Edmonton, Alberta, Canada, mga kainags. Ayun, may makikita ka lang na ganyan pag yung mga bibili, nakasakay sa sasakyan nila. Yan. Hop, stop muna yung isa. Tapos yung isa naman yung una. Yan. Kung sino yung unang nag-stop, yun muna. Aray ko. Oh, so yan, oh. Yan mga kainags, oh, dito tayo, tawid tayo dito. Kalsada nito, isang mga main road to mga kainags. Wala pa rin, ano? So yan, gusto ko lang pakita sa inyo, no? Mamaya dito rin kayo dadaan para makita nyo uli. So wala, walang tao, ano? Walang nagpapaputok, walang nagsisigawan, walang naghahabulan, walang mga nakatambay sa labas ng bahay, walang nagiinuman sa labas ng bahay. Yan, ganyan lang mga kainags. Sa atin, sa Pilipinas, nako, sa dadaan na natin ganito, may makikita tayo dito ng mga bata, naglalaro, nagtatakbuhan, may mga nagchichismisan, nagkikwentuhan. Ha, dito naman sa kabila, mayroong mga nagiinuman, mga lasing, di ba? Kasi nga, masaya nating sineselebrate ang bagong taon mga kainags sa atin sa Pilipinas. Pero dito sa atin, dito sa Canada, wala mga kainags, ano? Wala. Ito yung bahay, ganyan lang. Wala, di ba? So as in tahimik. Tahimik talaga mga kainags, no? Sabihin na nating patay. Patay ang ano rito, ang bagong taon. Yan. So ganyan lang mga kainags, no? Ganyan lang ang bagong taon dito. Ganitong oras, no? Mga 4:30 na ng hapon. Wala ka nakikita ang mga tao sa labas. Ganyan lang. So balik na tayo mga kainags sa bahay natin, no? Mamaya lalabas ulit tayo mga alas 10 ng gabi. Para lang mong may pakita ako sa inyo, no? Magkaroon lang kayo ng idea kung paano ba namin sineselebrate ang bagong taon pagkagantong huling araw ng 2021. Kaya yung mga retiree dito mga kainags, ang ginagawa nila, pag winter, umaalis sila ng Canada, pumupunta sila ng, halimbawa, ng Pilipinas para takasan yung, ano, no, yung winter. Babalik na lang sila ng Canada pagtapos ng winter by April or mga May. Babalik sila ng Canada kasi tapos na yung winter niya, hindi na malamig mga kainags. Kaya ako mga kainags, pag nag-retire ako, ganun din ang gagawin ko. Pag winter, aalis ako rito, pupunta ako sa Pilipinas. Diyan ako mag-spend ng ano, no, winter, tatakasan ko winter. Balik na lang ako dito pag wala ng winter. So, uwi na muna ako mga kainags, mamaya magkita mamayang gabi. Yan mga kainags, ano, nandito tayo ngayon sa labas ng ating bahay. At ngayon ay, yan, 10:52 nang gabi mga kainags, ano, almost 11 o'clock ng December 31. So isang oras at ilang minuto na lang mga kainags at sasapit na ang bagong taon at welcome 2022. So ngayon mga kainags, ano, nandito tayo sa labas kasi gusto kong ipakita sa inyo paano ba nagaganap ang bisperas ng bagong taon, ano, dito sa Canada, Edmonton, Alberta. Yan. So ito mga kainags, ano, ito yung harapan ng bahay natin, oh, 'di ba, sa atin sa Pilipinas pagka nasa labas ka ng bahay mga kainags, no? Sobrang lamig, eh. Pag nasa labas ka ng bahay mga kainags, 'di ba? Ang daming tao lalo na't ganitong alas 11, isang oras na lang, no, bago magbagong taon. So dito mga kainags, napapansin niyo, 'di ba? Yan, no, walang katao-tao, ano? Yan, no. Yan yung paligid natin mga kainags, yung labas ng bahay natin, yung kalsada natin, wala talaga, asin wala. So lalabas tayo, no, papakita ko sa inyo mga kainags. Yan. Talaga naman. So dito tayo, no? Ayan, no? Wala. So malinis na malinis mga kainags, no? Ayan, no? Yan yung ating daanan, no? Ayan, no? Daanan natin. Ito yung daan. So yan yung mga bahay mga kainags, ano?
So talagang wala, no? Wala, ganto yung bagong taon dito pag magse-celebrate ng bagong taon, mga kainags. Yan, tayo lang yung naglalakad sa daan. Wala tayong nakikita mga tao, walang mga paputok, walang maingay. Talagang lalong tahimik, no? Kasi nga gabi na. Hindi ka tulad sa atin sa Pilipinas. Pagka ganitong isang oras na lang at malapit ng bagong taon, nako, nakakabingi na. Bingin-bingi na ang tenga natin, di ba? So dahil sa ingay at ang lalakas ng mga paputok. Tsaka marami tayong mga nakikita mga tao sa kalsada. Ito mga kainag, so katulad to, kalsada rin to, no? Pero wala. Wala, as in wala. Tayo lang siguro yung naglalakad dito, no? Wow. So punta tayo doon. Tingnan natin doon mga kainag, no? Yan, no? Yan. Ganyan lang, ano? Ito, tumatawid tayo sa kalsada. Wala, tahimik pa rin, no? Tahimik, as in wala, parang wala. As in hindi, parang hindi bagong taon. Yan mga kainags, no? Yan lang yung ating dinadaanan, ano? Bahay, tahimik. Yan, tahimik. Ito, daan, tahimik. As in wala. Ganyan lang. Wow, kaya talagang nakakamiss sa ano sa Pilipinas mag ano no, mag-celebrate ng bagong taon, no? Isang oras bago sumabit ang bagong taon. Nako. Ang saya-saya, ang ingay. Ah, ang daming taong nakakausap sa labas, nagpapaputok. Nako, yung mga bata, mga kainags nandiyan, no? 'Di ba? Sa Pilipinas, nasa harapan lang natin yung mga bata. Mga lasing na, pasuray-suray. Yan. So dito mga kainags ano, dito sa Canada, Alberta, Edmonton, yan. Wala, no? Ganun, yan. Ganyan lang. Wow, ang ganda nito mga kainags, oh. Wow, kompleto, no? Yan. Ganyan lang mga kainags, oh. Ganyan lang nilalakaran natin. Tayo lang yung naglalakad dito ngayon mga kainags sa daan, no? Alas 11 na ng gabi. Isang oras na lang, bagong taon na. Welcome 2022. Yan. Ganyan lang ang daan. Ito lang, wala. Ito yung dinadaan natin, wala. As in, walang mga tao, no? Wala tayong mga tao nakikita sa dinadaan na natin. Ayan, ganyan lang. As in, patay, ano? Parang hindi bagong taon, eh. Yan, ganyan lang mga kainags. Tahimik, sobrang tahimik. Wala, ano? Kung nasa Pilipinas ako nito, sigurado. Bingin-bingin na ako sa sobrang ingay. Talaga. Ayan. Lamig. Kita nyo naman mga kainags, ano? O yan, may dadami, may tatawid. So, tawid muna tayo mga kainags. Magdaan sa akin, eh. Ayan. Hey! Happy New Year! Yan. Ayos. May mga tama na, mga lasing na, no? Something? Oh, no, thank you though. Happy New Year. Thanks, man. Yeah. Mga ano na 'yun, mga sabog na, mga ano na, mga lasing na pala, no? Sobrang sila mga kainags. Yeah, so nandito tayo mga kainags, ano? Nasa highway tayo ngayon, ayan, no? Ito yung highway mga kainags, oh. Yan, oh. So ganyan lang mga kainags, ano? Ganyan lang yung ating bagong taon ngayon. Bago sumapit ang bagong taon, ganyan lang. Wow. So yan lang. Ganyan lang mga kainags, ano? Ganyan lang katahimik. Ganyan lang katahimik mga kainags. Hi. So tara. Enjoy natin yung ano no, yung huling oras ng 2021. Welcome 2022. Sana mawala na yung mga ano no, mga COVID, mga variant, mga ano, mga virus, sana mawala na, maiwan na, makasama na sa 2021 pag alis ano. Ay, sana maging maganda na yung 2022 natin ngayon. Ay, yan mga kainags, oh. Ganyan lang, ano? Yun, masayang-masaya ako mga kainags, no? Kasi naisishare ko sa inyo ang Canada, no? Kapag ganitong sumasapit na ang pagdating ng 2022 at ng mga bagong taon. Yan. Yan mga kainags, oh. Ito yung main highway to mga kainags, main road. Pero wala, no? As in wala. Parang wala lang. Parang ganun lang. So, balik na tayo sa bahay, mga kainags, ano? At least sana ipakita ko lang sa inyo, no? Pagka ganitong bagong taon, sumasapit yung bagong taon, ano ba yung labas ng Canada? Teka, mali yata yung nadaanan ko, ah. Matigas kaya mabangga doon, ah.
Yan. Tara, balik-uwi na tayo. Ha, tinutusan pa ako ng mahal na Reyna na ano, no? Magkayod ng nyug, mga kainags, para doon sa ginawa nating biko. Yung pinakita ko sa inyong biko kanina. Kailangan ko rin magkayod ng nyug. Yan, mga kainags, ano, nandito na tayo sa loob ng ating bahay. Nasa basement tayo ngayon. Ngayon ay time check tayo, mga kainags. Ngayon ay 11:50 nang gabi, mga kainags, ano? Ilang minuto na lang at naku, 10 minuto na lang at magbabagong taon na. Yan, mga kainags, ano? Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog ngayon. At bagong lahat. Shoutout muna kay Lourdes Sendin at shoutout din kay Redin Valenzuela at shoutout din kay Bokailer 187 ng Seattle, USA. Yan, mga kainags, ano? Ilang minuto na lang at magbabagong taon na. Pero Happy New Year, mga kainags. Happy New Year sa inyong lahat at welcome 2022. So makita tayo bukas, mga kainags, ha? Sa mga nanonood ng videos, nag-like at nag-subscribe, maraming salamat po. Tsaka sa mga gusto mag-subscribe, ha? Pwede po at maraming salamat. Hanggang sa muli, mga kainags.